But all I really know, you where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah, woo, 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 woo. Galing. Yung mga kalingap, papunta po kami kay April, mga kalingap. Padala kaming groceries tsaka bigas po. Tara po, pupuntahan po natin siya. Matagal-tagal na po natin hindi sila napupuntahan. At magaling itong kumanta, mga kalingap. Tara po. Sorpresahin natin si Grabe, titignan si natin. April. Parang may naririnig ako magandang boses. Parang ano? Parang looking in my eyes yun ah. Uy, may apoy. Matindi. Ang galing. April. Ay, grabe si April. Surprise. May dala kami oh. Nag-ano ka pala ha. Ganyan pala ang ginagawa mo. Ang ganda ng boses mo ha. Gumaganda ang boses niya, Alvin. Oo, ang ganda ng boses. Habang nagkukudkod. na lang ako para gumanda yung boses pala. Yan pala ang sikreto mo. Para gumanda ang boses, nakudkod. Kala ko may apoy. Ito, may groceries kaming dala. Ay, salamat. Tsaka bigas. Yan. Tara na. Oo. Dahil maganda ang yung Dito mo na yan sa loob kay Joel. Nagkukudkod daw siya. Kamusta na? Pwede kang maabala namin? Ayan po mga kalinga po. Si Carlo, nagtatago. Saan ka lalagay, Ben? Dito na sa loob. So ito. Para hindi na magutom si Ano? si April. Santo? April. April Joy. Tipo, tama. Sabi? Walang pasok ngayon Wala po holiday. Oo. Ito may Okay. groceries. Sige. Buksan natin yung groceries. Gusto mong makita yung mga laman. Na ako. Sige. Pasok ko na namin to. Mabigat yan. Oop. Kayang-kaya. Grabe ng blessing yan. Oo. Salamat po. Dito. Sa maliwanag. Kamusta naman ang pag-aaral mo? Ayos lang po, nakakapag-aral po ng 5 araw. Yung walang Hindi ka absent. nakaka-absent? Minsan lang po kapag nagkakasakit. So ngayon, hindi ka naman problema sa bigas ngayon. Tsaka sa mga ulam dyan, dami yan. Opo. Salamat po salamat po sa nag-sponsor, tapos sa inyo po. At Kay Lord. kahapon, nagdala din ako dito ng groceries kaso wala Oo ka. nga po, na sinabi po ni Mama. Siya daw, yung kapatid ko raw po yung interview niya. Yung mga kalingap si ba't naluluha ka na naman? Mayayakin talaga ito. Kilala mo itong kasama ko? Hindi. Magaling din to magkanta. Sample mo ate. Mapapasubo ka. Ito, joke lang. Oo. Narinig ko yung boses mo, napakaganda. Ay, thank you po. Ano yung kinakanta mo kanina? Always remember us this way. By Lady Gaga. May Lady Gaga. Favorite yun ni Sir Alvin mo. Hindi man, favorite mo din yung ate. Sige daw, so pakinggan daw namin yung kanta mo. Simula. That Arizona sky burning in your eyes. You look at me and babe, I wanna catch you on fire.
It's buried in my soul, like California gold. You found a light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Yun. Every time we say goodbye, baby, it hurts. Yun. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Yun, galing. Love was in the night, Yeah. bullets trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn we try. Yan na, bibirit na yan. But all I really know, you where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Yeah, woo, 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 woo. Galing. So when I'm all choked up, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Yun, galing. Yan, kaboses mo si Ate Rena. Oo, grabe. Hindi tayo nagkakalayo sa boses. Oh, sample Ate Rena. Narinig na din ang boses. Ayan, ang galing po niya, talagang kuhang-kuha mo yung kuhang-kuha mo yung melody ng kanta. Thank you po. Sa sa Christmas party po namin, pinapakanta po ako ni ma'am. Daw po, mag-intermission daw po ako. Bawal magtuwanggi, magagalit si ma'am. Kaya, nagpa-practice. Ayan yung kakantahin mo. Hindi po, Tagalog. Tagalog. Sayang wala si Kuya Joel, magaling din yung kumanta eh. Ayan mga kalingap talaga, kakatuwa naman kasi kakapasok ka ng araw-araw. Oo, hindi ka na papatigilin ni mama mo. Laban lang. Laban lang, Para yung mga kapatid mo, kamusta naman? Ayos lang din po, nakakapag-aral na din pa din po sila. Nakakakain na ng maayos. Hindi na Kahapon may dala akong groceries. Tapos ang ulam nila daw, yung mga fishball. Oo, may kasama pang kawayan. Yung pantuhog baga. Stick. Stick. May dala naman akong groceries yung pang scout. Binigay na namin dito. Kaunti lang yun. Tapos plus yan, no? Salamat po. Madami yan. Tingnan mo kung anong laman. Tapos si Ate April, ang galing pong kumanta niya. Tsaka may bigas pa. Para hindi na kayo mahirapan maghanap. Ang mahal ng bigas ngayon, no? Po 55 isang kilo dito. Grabe. Mahal na talaga. Kahapon po anong oras po kayo pumunta dito? Hapon. Ay hindi, mga hapon din. Alas Ay hindi, umaga ata, mga tanghali ata. na Lagi ka na nakakapasok unlike before na
nakakaano na, nakakasabay na sa... Uy, yun ang most. Yun ang the best. Nakakasabay na. Magiging achiever ka po ata. Yung first grading, hindi po nakasali. Kasi Uy, marami na ano yan? Ano yan? Wow, grabe. safeguard Tsaka shampoo. shampoo. Tapos, wow. Yung Yan. paano? Bread. Dami yan. Para sa Christmas. Ang Christmas na ba yan? Hindi pa naman. Thank you po sa inyo po. Yan, may mga itlog din dyan. May dilata din. Okay, may biscuits. Palaman din. Galing talaga po mga kalingap kumanta ni April. Yan, nakakabilib. Kaboses mo ba ganyan ate? Oo. Sample nga ate. When I saw... Hindi mo ako pahiya na. Napahiya na ako dati. Gala po. Okay lang yan. At least naano natin yung live na ni Lady Gaga. Gano'n ka sa tower, tawag Anong technique sa pagkakanta? Turuan mo ko. Yung sekreto mo. Oo, Hindi ko po alam. Bigla na lang. bigla na lang. Naririnig mo kasi na malinaw yung boses mo. No? Opo. Pero may nagsasabi na ano. Na? Sintonado? Oh, yun. Na, Share mo lang. Sure mo, sino yan? Sino yan? Wala si bubugbugay yan ni Kuya Joel. ano lang sila po. Ha? Ano lang. Nga ingitera. Oo nga. Normal yun. Kasi Normal yun kasi may maganda kang boses, may blessings pa kayo. Normal yan dito lalo na sa lugar na ano. Ano yun? Huwag ka mahiya kay Kuya Alvin. Laban-laban ka lang lagi. May ano ka ba? Ano bang inaano mo, iniisip mo? Share mo sa amin. Ano yun? May ano po. May nagsasabi na Sige, tatagalogin ko. Ano yan sa Bicol? Umiiyak na. Nalulungkot. Iyakin talaga ito sa April. Sensitive yun. Mm-hmm. Mga tao na hindi believe sa'yo. Opo. May nagsasabi po na Na, di, sige lang. Mas sabi mo, maganda ate. mas maganda na ilabas mo. Huwag mong kimkiming. Ano yung sinasabi nila? wala na po akong mararating. Wala akong yun ang ano mo. I-prove mo sa Huwag mo yung isipin. Huwag mo isipin yun. Malayo ang iyong mararating. Nakikita ko sa'yo talentado kang bata. Oo. Gawin mo yung inspirasyon. Inspiration. Patunayan mo sa kanila na mali sila. At sila yung walang mararating. Na? Opo. Ay, hindi naman. Huwag naman nating isipin na wala din sila. Kumbaga, patunayan natin na may mararating tayo. At ayan, mga naiingit lang siguro. Mali sila sa iniisip. Comfort mo ate. Comfort mo. Can I hug you? Okay lang yan. Okay lang. Andito si ate na. Si ate, malayo na narating yan. No. Sa abroad. Malayo na ako. Gusto sumama sa abroad. Oo. Hindi, okay lang yan. Mga ganun kasi. Yan ang ipakita mo sa kanila. Okay. Kaya mo yan. Parang ano ka may ano siya na matapang na bata. Kumbaga. Pero iyakin siya na. Ako din iyakin pero tingnan mo ako, nakarating ako kahit saan. Kung saan. Pero ako, sensitibo din ako. Mamang ganun. Kaya, go! Fight lang. Fight. Aja. Ano ba yung gusto mong marating? Ha? Yan na. Yan. Ang una po gusto ko makapagtapos ng pag-aaral. Tapos, syempre, magkaroon ng magandang trabaho para matulungan ko po yung mga mama ko, yung pamilya ko po. Tapos magkaroon ng magandang buhay po.
magandang bahay. Magandang bahay, magandang Magandang buhay. buhay. Yun. Para mas maging komportable po kami sa sa araw-araw. Mm. Ano ka lang, minsan yung pinaparana sa atin ng Lord na naka-experience natin yung kahirapan para yung maging inspirasyon natin. Dapat nga ipagpasalamat natin ito eh. Naniniwala ka doon na dapat ipagpasalamat mo yung nararanasan mong kahirapan ngayon. Kasi someday kapag matagumpay ka na, alam mo yung na-experience mo yung kahirapan. Alam mo yun. Iba yung discipline mo sa buhay. Unlike na pinanganak kang mayaman, siguro may mga ganyan naman. Mas malawak kasi yung Oo. pananaw ng Yes. mga katulad na tulad Ang ko, galing sa hirap. ang galing sa ganito. Kaya pagpasalamat natin na pansamantala nararanasan natin ito para maging inspirasyon at maging mas matatag tayong bilang isang tao. Ate April. Tsaka may talent ka, no? Malayo mararating mo. Oo. Baka makapunta ka pa sa American Got Talent. Ano yan? Yan. America's Got Talent. Naisip mo na ba yung sa contest? Mahiyain. Mahihain ka. Tsaka iyakin din, ano? Oo. Napaka soft-hearted ni April. Talagang pati yung mga kinakanta mo talagang nasa puso, no? Malalalim. Oo, may talaga may emosyon. Kaya yun. Okay ka lang. Okay. Basta pag may problema ka, sabihin mo sa amin. Ha? So, ngayon sabihin mo na kung anong problema mo. May pinoproblema ka ba? Sa ano po yun? Sa school. Sa school. Dito po sa bahay. Ano na lang. Medyo na lang. Kasi niyan na bibig na Natutulungan Natutulungan. ka na din. Okay na. Sa Pero sa school, sa school po. Yung gaya nung kahapon po alas 5 na ako nakauwi. Kasi nag-practice po kami ng sayaw. Para sa Lunes po. Lunes na po kasi. Kaya kami kahapon ng practice. Ngayon, Namumroblema po ako na susunod. susuotin. para lang. Ano ba yan? Yan na yung suot mo? Hindi po. Maano siya. Ano, magdidress Magkano ba yan? Ayun, naibigay. Sabihin mo na kay Magkano ba yung susuotin na yan? Pagkakataon mo lang. Paano ka namin matutulungan sa susuotin mo? Hindi, ayos na po. Maghihiram na lang po. Manghihiram ka. Okay mo na pala. Pero ano ba talaga yung gusto mo? Ah. Ano yung mo? Alin? Kung Pinoproblema halimbawa mo wala doon? kang mahiraman, ganun. Yung po, sandals. Sandals. Madaming sandals si ate. Ano ba, heels? Heels. Na heels ka? Oo. Gagamitin lang po sa Lunes. Hindi mo po ako nasa. Sa Lunes. Ganun. Bukas na lang namin dito. Idaan na lang namin. Anong size ba ng paa mo? Ibang anong size mo? 8? 8 ka? Anong sandals ba? Yung may heels or ano? Yung lang po, sakto lang. Parang ganyan? Opo, tanggo po yung sasayaw niya. Tango. Pang tango. May dress ka na? Hindi po lang paldo tapos white na Meron ka na? Meron ka na? Wala pa. Saan White dalhin mo na? nakuha? Pa? Anong white? White na T-shirt? shirt po na fitted. Fitted. Tapos, Palda pong itim. palda na itim. Paano yan? Palda. Kailan gagamitin? Sa Lunes po. Monday. Sabado bukas. Kasama ka na lang sa amin. Oh. Tapos bukas, madaan tayong sentro, tapos balik na dito. Oo. Saan? Sa daan. Oo. Sa diet. Sama ka doon. May kwarto pa sila. May kwarto pa doon. Ate, kasya pa kayo? Oo, kasya pa. Kasya. Okay na yon. Para okay na yung problema mo.
mabili na lang bukas. Or kung may sandals, meron naman doon. Or si Mamuya na meron naman siguro siya. Makahanap kayo bukas. Okay. Okay lang yan, mahal. Okay lang yan. Sige na ini. Tinitingnan niya yung ano, yung price. Next, isa na lang. So yan po mga kalihap, nakabili na si April nung gamit niya dun sa ano, school part. Ano yun, bakit kahapon ay iniyak mo yan? Bakit? Ha? Yan yung ini-stress mo? Gaano ba yan ka-importante? Na. Ano? Sobra po kasi para sa grades po yun. Para sa grades mo? Kahit di marunong sa'yo. Para pala yun sa grades, kaya na-stress ka, no? So yan, okay na oh. Nandiyan na. Next, ano pa siya? Iyakin to lang. Naiyak si ano. Thank you. Sa kasayahan. Welcome. Tapos kay Ma'am Rena. Welcome. Welcome. Ngayon di ka naiiyak dapat. Ay, naiiyak pa rin. Oo. Iiyak na naman siya. Okay, at mabalik na tayo dun sa kanila mga kalingap. Kasi Monday kasi kailangan niya na po yun. Kaya ngayon, ayun dyan na po. At okay. Bawi na din po kami. No, iwanan ka na namin dito. Opo, maraming salamat po ulit dito sa binili niyo para sa ano ko po, para sa Lunes. Nabawas-bawasan yung stress ko sa school. Ano pa yung kinaka-stressan mo sa ano school? po sa research namin. Ano yun? Anong kailangan doon? Ano po yung mga estudyante lang. Kami lang pang ma-search po ng ano, ng RRL, RSL. Research. Ba't ka na-stress doon? Mahirap. Mahirap? Tsaka sa ano na yun po eh. January. Mga defense na po. Yun na lang ano, yung kinaka-stress mo. Kaya. Magkakagrupo man po. Kaya naman. Nagtutulungan. Kaya salamat po ulit Oo. sa inyo po. Sir Alvin. Ma'am Rena. Salamat Ma'am Rena, po. dyan. Thank you po. Kay Lord. Thank you Lord. Thank you sa Lord ano. Thank you. Ang ano mo ng allowance mo yan. Para ano, para maging, di ba yung mga panggaragastos ng mga kalingap. Kaya kung meron pa. Yan, pang allowance mo. Thank you po. Tsaka sa mga pangdagdag ng ano nyo. Pang ano sa mga pangkonsumo mo, ano, pamasahe. Salamat po Kalingap Alvin. Thank you po. Welcome. Tsaka yung ano, di ba? Okay man na, may bigas na kayo, may groceries. Yan naman, baka makakatulong yan sa pang-research. Siya ba? Makakatulong yan sa pang-research? Paano kayo nag-research? Ano ni pag nasa school po na ano kami na yung na brainstorm para Brainstorm. yung mabigay ng ideya o kaya yung question para dun sa ano sa ipagtatanong namin dun sa ano namin respondent. Ganun. Okay lang yan. Normal yan kasi pinagpawisan ka na pati. Normal yan kasi magagraduate na baga. Kaya yan. Ilang kimbot na lang. Isang kimbot na lang, 2 kimbot. 3 pang kimbot. Kaya salamat po. Maraming salamat po sa inyo. Sana pagpalain pa kayo nilo. Marami pa po kayong matulungan. May bayad yan. Ay! Kailangan mo kumanta ulit.
Oo. Bago kami magpaalam, kakantahan tayo ni. Ikaw, anong gusto mong kanta? Galing niya magkanta eh. Yun na lang. Askiday ko kaya. Kaya mo yan. Bakit hindi na makita ang kislap at saya sa iyong mga mata? Bakit hindi na madama init ng pagmamahal? Pagyakap-yakap kita. Wala na ba ako sa iyong puso? Hindi na ba ako ang mahal mo? Bakit ba kailangan nang mangyari to? Damdamin ay tuluyang nanlamig. Nagwawakas na ba ang pag-ibig? Wala na ba? O wala na talaga? Yun, ay maraming salamat. Napapalakpak pati si ate. Oh. Galing naman. Salamat sa kanta. Maraming salamat po ulit dito. Tapos dito. Thank you po, Sir Alvin, Ma'am Rena. Sige, maraming salamat. Enjoy mo sa Monday. Good luck. Okay. Malapit na eh. Stayhan lagi. Okay. Po, mapunta na kami, April. Opo, ingat po. Salamat. Salamat po ulit. Ay mga kalinga, paalam na muna. Ayan, pasaya po natin si April. At thank you so much din sa nag-sponsor sa atin sa groceries po. Ayan po yung pangalan niya mga kalinga. Thank you so much po. At sa hindi pa po nakaka-subscribe sa ating channel, Kalingap Alvin. At syempre sa channel ng ama na Kalingap, si Val Santos Matubang, kay Kalingap Rob, kay Ate Edna, kay Ma'am Wena po. Syempre kay Ate Rena po. Ate Rena Vlogs. Yan. At salamat po. God bless po. Bye-bye po. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso at matulungin, yan si Kalingap. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Si Kalingap Alvin, kasama ko po si ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good kaibigan morning. nyo. Hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso.
morning po and today po Yan kami siya ang kaibigan nyo, palagi malalapitan nyo. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya.